Hello everyone, good afternoon sa inyong lahat dyan. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon, mayroon akong ituturo sa inyo na isang makakatulong sa atin para ma-boost ang ating internet connection. Pero bago ko ipagpatuloy ang aking video ngayon, ito nga pala ang aking channel, Aris1TV. Kung bago ka pa lang sa aking channel or ngayon ka pa lang nakakita sa aking channel, please subscribe at pindutin ang notification bell para ma-update ka kung meron akong mga bagong video na i-upload. So ngayon, dahil sa Bagyong Odette, hindi pa 100% ang ating internet connection. Ang may signal lang is yung isa lang ka-network, yung smart. Pero ang Globe, medyo selected pa ang area na merong signal. Kaya yung mga Globe users, kailangan pa nilang maghanap ng mga lugar para makasignal. So ngayon mga kabay, may ituturo ako sa inyo na akin na itong sinubukan at makatulong ito para sa atin upang mapalakas ang ating internet connection. Ang dami pala sa atin na nagka-problema dahil sa internet connection. Kasi kahit naka-full bar siya, pero ang hina pala ng internet connection. Diba noon, before Odette, kahit naka 3 bars tayo, pwede na tayong maka-internet. Pero ngayon, hindi tayo pwede maka-internet kasi para pang nagloko ang ating signal. Kasi grabe talaga ang hatid ng dilubyong Odette, Bagyong Odette. Grabe siya, super. Kaya mag-antay na lang tayo kung kailan ito bumalik ng 100% ang signal. Gumawa na lang tayo ng paraan kung papaano natin ito palakasin. Ituturo ko sa inyo ngayon ay dito lang tayo sa cellphone magkulikot at hindi tayo gumamit ng mga application. Kaya huwag kang mag-escape at sundin nyo lang ang aking ituturo para masubaybayan nyo kung paano ko ito ginawa. Itong tricks na ito mga kabay, promise 100% yan na gumagana. Kahit naka 3G ka lang, 4G, napakalakas ang internet connection at super hindi pa madaling malubat ang inyong battery. Ang mga kabay, itong tricks na ito ay gumagana siya kapag Vivo users ka. Pero yung ibang mga unit or brand ng cellphone, meron namang mga tricks dyan na para makapunta kayo sa phone information. Una, punta tayo sa dialer. So pag nandito na tayo sa dialer, yan punta kayo sa dialer ang code na ito. I-type nyo lang ang asterisk number sign 4838. Number sign asterisk. So dito, ma-direct tayo dito sa phone information. So ang ibang mga phone, meron nang may alam dito na tricks or ibang tricks na basta makapunta kayo sa phone information. Pag nandito na kayo sa phone information, i-click nyo yan at hanapin nyo dito ang mobile radio power. So, paalala lang mga kabay, yung kapag data ang ginamit mo, ilagay mo ito sa phone 1 or SIM 1. Okay, piliin nyo ang phone 1. Ayan. So, paglagay nyo dito sa phone 1, ang mobile radio power, i-on nyo lang ito. At, hahanapin nyo dito, kayo na lang ang bahalang maghanap kasi itong lahat na ito ay napakalakas ang signal kapag ito ang
gagamitin natin. So yan. Pagkatapos, back lang kayo dito. At itesting nyo na. Kung tapos na kayo mag-on ng radio power, babalik kayo doon sa inyong, for example, mag-play kayo ng inyong YouTube. Tingnan nyo kung gaano kalakas ang inyong internet connection. Pagkatapos nyo ito ginawa, ang tricks na ito sa inyong cellphone. So tingnan nyo mga kabay kung gaano kalakas ang ating internet connection pagkatapos nating ginamit ang tricks na ito sa ating cellphone. So kanina hindi pa tayo na gamit sa tricks na ito, ang loading pa kasi hindi pa open ang lahat ng mga video. Pero ngayon, pagkatapos na gumamit tayo sa tricks na iyan, ay ma-open na talaga kapag ating i-scroll ang mga video. So sana mga kabay nakatulong ako sa inyo ngayon na mapalakas ang ating internet connection. Lalo na ngayon dito sa ating lugar na hindi pa 100% nag-restored ang ating internet connection. At bago ko pa ito tapusin ang video na ito, shout out nga pala sa aking mga solid supporters dito sa aking channel, Aris1 TV. So huwag niyong kalimutan mga kabay na mag-subscribe sa aking channel. Itong channel ko ay merong mga video na mayroong Bisaya tutorial, merong Tagalog tutorial, at pasensya na kayo na hindi ko kayo ma-replyan isa-isa yung nagpa-private message sa akin na nagtanong tungkol sa mga bagay-bagay. Pasensya na kayo kasi medyo busy pa talaga ako ngayon. Pero huwag kayong mag-alala mga kabay, I try my best na ma-replyan ko kayo lahat. So hanggang dito lang muna ang aking video ngayon mga kabay. Sana mapanood nyo ito para matulungan ko kayo upang mapaboost ang inyong internet connection. So yun lang muna mga kabay ang aking i-share sa inyo ngayon. God bless sa ating lahat. At ngayon, aking ipasilip sa inyo ang resulta ng bagyong Odette dito sa aming lugar. Kasi ito yung napuruhan sa bagyong Odette dito sa South Cebu portion. So itong portion na ito, maraming bahay dito pero lahat na wash out dahil sa malalaking mga alon na mas malaki pa raw sa kanilang mga bahay. So lahat ay na wash out. Yung mga karsada, yung iba ay kinain na ng alon. So tingnan nyo, para na siyang half na lang ang natira ng karsada. So lahat meron siyang bahay dito sa nabitak na karsada. Lahat na wash out, lahat nakapanlulumong tingnan. So yun lang mga kabay. At sana patuloy kayong sumuporta sa mga video ko para kahit papaano, kahit konti lang, makatulong tayo sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyong Odette. At ngayon, unti-unti nang bumangon ang aming lugar. So thank you guys for watching and God bless us all.